Wow! Kita naman, angot na pailang na ng kakabsat ko at ulam na. At si datay tatakakabsat, ti pinakbet nga bunga ti marunggay kakabsat ko. Wow! Tanabayagan kakabsat nga hanga nakasidaday ti kabsat yu ti pinakbet nga bunga ti marunggay. Tanabayag kami nga nakaapan di jayo ni probinsya. So nga, probinsya ti Malaysia. Isa nga naman na pumatang di dyan, Bangladesh siya tatay. Tas October, napatangak na fresh pay lang kakabsat ko. Tamalasin mo ti marunggay nga fresh unhoan kat. Nabang lupay lang ba iti kakabsat, in makita yung mot ni naka-green pay lang. Ay, kat, today is the day maninan kakabsat ko. Today is the day manin nga panangan Taiwan ti adun. Ay na, kaya kamat Taiwan inan kakabsat. Siyempre, naililiwanak manin nga sa dati, bunga ti marunggay kakabsat ko. Mayat ko man na dati laok na alukon niya. Ay na, basit latang ano sa kakabsat. Madami to dahil ti kakabsat. Makaraman to man taalukon ta dito. Yan ang makakabsapon taalukon. Awan sa taalukon dito Malaysia. Alukon kas kada papait awan sa. Dagiti at dati di Malaysia, i-comment nyo man kakabsat no. Dati nabirukan nyo nga alukon dito yun kas kada papait. Ta iti kabsat yo awan din nabirbirukan na dito eh. Kapit kita iti karne, puro lasag awan kita pan. Ayan, matatsa namin. Ito basket na antika. Tayo sa tipanggisa tayo. Nagadumag yung kabit ko. Basket ka na nagadok ng kabin. Bawang, layaking sibuya ka. Pagigid ka ng ano yun. Matis. Siyempre si bagoong. Nayan kabsap to. Nagbanglo ka. Nagito ay kumatita. Laga si bagoong na. Kaya mo umon ka kabsat. Magkabit siya rito marunggay tayo. Kagawas kayo. Oo, na yan. Tira probinsya naman yung ano kasto. Angot na ba lang nakasuto? May umuman yan. Angot tinitsura. Oo, na yan. Kantay di basket nga broth na. Nagkapin tayo anong gaya mo. Nakalutlutuan na. Tayo mag-ikan sili nga labuyo. Wow! Tik magic na tayo ng kakabsat at ikan tayo muti. Paminta. Oh, ngayon bang lukan kabsat? Likos-likos tayo mag-abastik. Wow! Kitaan nyo man, angot na pailang nga ng kakabsat ko at ulam na. Ano na yan? Maluton. At siya natin. Ay, nakatmangan pa yung kakabsat ko ni. Marunggay ko naman na nagalubagoong na. May kakabsat ko. Tatayad kamat-kamat. Dimas. Halata nga fresh na fresh at yung marunggay. Udang kita ito nagalang yung maramanan mo talaga ti ramanan ti fresh tin haam. Di mahom. Sili. Di mahom, kung ang kakabsat. Nyaki kayo kakabsat. Kaya yung matimangan ti kwa. Sudat ti sa kulo lang marunggay. Pinakpot nga ako ng maunti sa bali nga gulay nam. Alam. Lumas na talaga. Tayo naman di guna pa ilang ulam ng ako nada. Okay, kapsa. Isigain nyo. Tadi paadak dita nga hanggang kanain yung makakit kita tibunga ti marunggay amo kantel mo telefon kay dita. Ipadak nga
ito dito abroad. Pagdala dito Pilipinas ata. Nagumada. Hindi tayo nga dati abroad nga eh. Yung nga kita dati Pilipinas, sudod tumakat ipagkada nga ignorante, agraraman, kung punata di tao ta. Di naman ang mga kwa. Palasan da atag yan ti abroad. Ato ti bashers dahil di kapsat yun. Amin ko ka, law na. Yung bashers ko dyan. 2024 lang labunan ko. Bulbayo. Nga. Okay lang. Basta siya mga anak sa bunga marunggay. Hindi, makatubay. Makatututong na puto. Kalimutan kakabsat ko na. Ano dagiti kakabsat itang bashers? Agbalyo ko yun! 2024 ron. Tano lumag-am ti panagbiag. Kaya tingabsat ninyo, parang datang-apangan, oray. Ibaabas yung alding. Sado pa, marunggay ko na. Kumabos. May kayo. Yan kakabsat, babayin ta ka. Baka mabuso, tagibaso sutan. Makikita ati rupa ko. Gurgura dak gayam ko. Pengamin nga, buy-buyaan dakpay lang. Exit tigatan buyaan nyo sa kayo makaungat kanyak. Ay niya. Sabon ko dati. Pagsakitan ti baro kong yung pinag-uungot nyo kanyak. Diba? Sabi niya. Sige, nakabsat ko takwa. Panak yung mga len na po eh. Good night, nakabsat ko.